Hello po, dito po ako sa downtown Chicago. Ito po ang lake namin. Ang lakas ng ulan ngayon. Yun, dito ako sa may trabaho na sa aking 4 na oras. May hirap lang kunan yung dahil ang dilim. Banda doon ay yung Navy Pier. Kunti lang dumadaan ng sasakyan dahil maliban sa lockdown, mga tao walang trabaho. Sa bahay lang ginagawa. Sa akin naman dahil ako'y naglinis ng bahay, kailangan ko pumunta. Buti naman tong amo ko mabait. Saka sa building na to, basta mag-wear ka lang ng gloves saka mask, okay na siya. Hirap mag-vlog sa ganitong panahon dahil lockdown. Mahirap maggala-gala kung kahit saan. So mga friends ko dyan na gustong manood ng video ko, please subscribe and like and share. Yan ang bus po. Usually pag hindi ganito ang nangyayari sa ating panahon, puno yung bus palagi. Ngayon po halos walang laman. There's nobody in the bus. Makita nyo lang mga sasakyan dahil itong pong iba walang choice, kailangan pumasok sa trabaho. Yeah. Pero sa akin kasi may sasakyan, pwedeng hatid sundo. So hindi ka maka-interact ng ibang tao maliban na lang sa trabaho mo. Business, yan lang naman ang kasama mo sa bahay. This is good. Basta as long as healthy ka, healthy sila, okay lang yan. So maganda ang ating pangatawan at kakain lang ng husto ng mga pwedeng ng boss at ibobos yung ating immune system, kasi yun ang sinasabi sa atin na basta malakas yung immune system nung mas maganda. Naawa naman tayo dyan sa nahawaan. Kung sana hindi na tayo madagdagan at sana mawala na itong mga ganitong virus na to. Saka iba naman kasi nag-aabuso, sinabing lockdown kung saan pag gumala na walang paki sa mundo. Anyway, so salamat sa pagpanood. Sandali lang tong video ko. Sana natuwa naman kayo kahit na ganito lang. Ayan po, nagkasunod na bus, walang kalaman-laman. Anyway, so bye bye po. Salamat sa papanood. At sana sa sunod ko na video, sana yung mga mas nakakatuwang panoorin. Pero iyan po, nakikita ko na kahit papano yung Navy Pier doon.
Pero madilim pa nga po. Hindi kasi maganda yung aking camera eh. Pero malapit sa lake kami. Hindi lang makita yung tubig. So, sa sobrang dilim. Okay, bye! Salamat sa pamanood. Thank you for watching. For Nining Bisaya YouTube channel. Bye-bye!